Hello, ayan, subukan natin palit kung may nagaganyan din ba yung inyong rubber sa door switch. Papalitan natin yan. Ito yung aking pamalit. Yan. Nabili ko lang sa Lazada Racing. Ang 100 plus ang isang piraso. Plus shipping. Ito lang kailangan natin na tools. Ayaw mo nandun. Huwagan. Yes sir. Sir, dami lang langgam. Tatanggal nyo na yung alang. Yan, tanggal ko na. Tas na siya. Tanggalin natin. Isa tayong kapalit. Ayan, ito yung papalitan. Ito yung pamalit natin. Yes sir. Tingnan natin kung kasya. Yan. Fit na fit. Like na lang ulit natin. Tapos iskruhan. Same din yan sa ibang sasakyan. Hanap lang kayo nung rubber na ganyan, rubber cover. Madalas meron yan kay Lazada. Okay, bye bye you.